ayan, pwede rin kayong magdagdag ng iba pang mga gusto. Sorry po. Hey guys! Welcome back to my channel. As you can see, wala po tayo sa ating beauty studio ngayon. Magpapahinga po muna tayo sa ating beauty tutorial. At dahil pandemic ngayon, bored na lahat ng mga tao, ang hihilig na po natin kumain. For today's video, meron po akong special friend na isasama sa aking vlog. Please welcome my beautiful friend, Ate Kimmy! Hi! Ano pang gagawin natin ngayon, Ate Kim? Hello! So, ayan, ang gagawin natin for today is Korean food at saka Japanese food. Ang gagawin natin for today is Samgy-bites na tinatawag namin. Kung saan, pinagsama-sama na namin yung lettuce, sliced bacon na nag-grilled na, together with kimchi at saka na Wow, excited na ako matutunan kung paano ito gawin. So, ano muna nating step? So, kuha tayo ng bamboo mat, tapos kukuha rin tayo ng nori sheets natin. So, ganito ang nori sheets. So, after nyan, ito muna ilalapag natin. Tapos, ang next na kailangan natin ay ang lettuce. So, pipitas tayo dito. Fresh na fresh, diba? So, ayan na siya. Tapos, ang gagawin natin, kukuha tayo nung naka-ready na rin natin na nag-grill na sangyup. Ang tawag sangyup yung belly part ng pork. Tapos, I-spread lang natin siya dito sa ating So, after nyan, susunod po natin ay ang cheese. So, ilalapag mo lang siya dyan sa gitna. Tapos, mag-a-add na rin tayo ng kimchi. Ayan. So, ihihilera mo lang din siya kasama ng cheese, at ng karne. Ayan siya. Ganyan lang. Tapos, after nyan, papatungan mo siya ulit ng lettuce. Parang i-cover mo siya ulit na ganito. Ito na yung part ng rolling na. I-roll mo na siya. So, dapat mako-cover ng mga lettuce yung palaman, yung pinalaman mo. Tapos, ayan na siya. Yay! So, yan na yung roll natin. So, itong isang haba na to, na i-slice ko dito is 8. So, ginagawa ko muna is hatiin ko siya dito sa gitna. Ayan na siya. Ganun pala siya. Ayan na siya. Wow. Papakita ko sa inyo guys. Malinis yung kamay ko ha. Ganito siya. Ayan na siya. Ayan na po siya. Let's move on na dun sa isa sa mga medyo complicated na gawin. So, as usual, ang technique natin is ang cling wrap. So, ayan, lalagyan po natin ulit siya ng sesame oil. Ayan. Papahiran mo muna siya ng oil. Saka mo siya lalagyan ng So, ayan yung rice natin. So, ang ginagawa ko, i-flat mo siya. Tapos, next yan is ang nori. Pero ito, ikakat natin siya sa half lang. So, ayan na siya. May nori na siya. Tapos, ilalagay ulit natin yung cucumber. So, add ko lang din ito ulit. Yung radish natin. Tapos, ang cheese. Tapos, ito yung crabs. Ayan, pwede rin kayong magdagdag ng iba pang mga gusto. Sorry po. Medyo komplikado nga siya kaysa sa kanina. Komplikado siya. Kasi nasa labas Hindi na daw kailangan yung cheese guys. So, ayan. May natatanggal na mga excess na rice. So, tanggalin. Kinain yung cheese. Bakit ba? Ito pa nga. Ayan na siya guys. Ito na Maki. Pinapaiikot ko lang para mas dumikit siya. Gusto ko makita kung paano nilalagay ito guys. Anong tawag dito Ate Kimi? Ang tawag nila dyan ay Kaplan roll. So ito ay itlog ng isda? Yes. Roll.
Parang maliliit na kwek-kwek. Ayan, dito natin ilalagay yung nakat niya. Ayan, so magkakat na tayo. Dahan-dahan lang. Okay, so ayan na siya. Yan na yung nakat Ito na siya guys. Gusto ko ipakita ulit na kagaya kanina pero baka maghiwala. Hindi kaya. Ito siya. Ganda niya. So ayan, i-cut ko na siya. Magkakat muna ako ng isa para makita mo kung paano ko siya i-dip. Hindi, para gagawa din. Ayan, so ito na yung nakat natin. Iikot mo lang siya dito sa may... Ooh. O, ikaw naman ang magdidip neto para matry mo rin siya. Yes. So ito yung may roll. Yun lang pala ang lalagyan natin. Don't judge me guys. First time ko lang po gagawin ito. Kumakain ako nito. Pero ngayon lang po ako sumama sa paggawa nito. Kasi hindi naman po pwedeng sasabihin ko na gumawa. Hindi naman ako gumawa. Okay lang ba ito ginagawa ko? Yeah. Sanay na nga eh. Parang kang gumagawa eh. Kung ano-ano lang, pero ganito hindi pa. Masarap din magluto si Gelo, guys. Pero iba po yung mga kusin ko na niluluto ko. Iba po siya. So ito na guys, ang ating finished product. So babalik po kami, Ate Kimi mamaya para tikman ang mga ito. So guys, ito na po ang aming finished product. Ito po ang mga ginawa namin ni Ate Kimi ngayong araw. So off-cam, gumawa po kami ng, ano tawag dito Ate Kimi? Kimbap. This one is, Samgy-bites. okay, and this one is California Maki. California Maki, my favorite. So an Asian cuisine is not complete without a chopstick. Let's eat! Mukbang ba to? Hindi ito mukbang. Anong una natin titikman? Ano ba? Ang una natin ginawa, Una nating this ginawa. one. Ito po ay Samgy-bites. So, asan to sinasawsaw Ate Kimi? Pwede siyang isawsaw dito sa may gochujang. Ito yung chili paste nila sa Korea. So, So, pwede naman natin tikman. Excited na ako. Tikman mo siya na walang sauce. Pwede mo rin siya Okay, tikman. titikman muna natin ang walang sauce guys. Yeah, Korean. Tignan naman natin kung kumusta siya with the sauce. Sarap guys. Next. What's next? This one. Mamaya na yung ginawa natin. No, off-cam. This is California Maki. What do you call this sauce? Special sauce din siya. May special May recipe din sarili siya. ka ding recipe Yeah. for that. Try na natin siya. Go ahead. Sobrang sarap. Favorite ko talaga to guys. Sobrang sarap niya. Pa isa pa. Go ahead. Sobrang sarap. I mean, sobrang sarap talaga. Lagi ko na muna to kasi titikman naman natin itong Kimbap. titikman ko din siya. May isa pa ako. Ayun guys, hindi ko na sobrang mauuto. Kakainin ko ito pag wala na kayo. Ano yung mga ginagawa mo dito, Ate Kimi, na mga in-order ng mga ibang tao? Actually, nag-start ako sa mga Korean dish talaga. Okay. Nag-start ako, may available kami ng fish cake, tteokbokki, gano'n. Mga Korean street food siya. Kimchi, at saka mga samgy-bites, kimbap, California Maki. Meron din kaming sanggipsal sa bahay. Oh wow. Kung gusto mo mag-sanggipsal, nag-crave ka na sa sanggipsal, give just a call. May page din po kami. Yeah, ililink ko down below ang kanilang FB page. Like na lang po, Tower Chicken. Doon nag-start yung Tower Chicken namin kasi nag-start kami din magbenta ng mga chicken wings. Oh. So, meron kaming almost 10 available flavors na pagpipilian mo ng chicken wings. Maraming salamat po. Guys, don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel, and hit that notification bell